Dito tayo sa Costco. That's good. At tayo ay mamimili ng uulamin para sa isang linggo. Kaya dito tayo. Walang cart. Naubusan. Umabsent yata yung tiga-kolekta ng cart, mga ka-That's good. Nagkakaubusan ng cart, mga ka-That's. Nagagawan pa, Nagkakaubusan. Nobody cares. Nag-away-away na sa cart, mga ka-That's good. May pila pala kanina. Hindi. Ayos yung trabaho nun, di ba? Tagatingin lang ng cart. Ito tayo, mga ka-That's good, sa Costco. Halo-halo kasi rito sa Costco, mga ka-That's good. May mga appliances. May mga furnitures. May karne. Biglang may manok. May prutas. Maya-maya may fried chicken dun. Halo-halo, that's good. May parmasya rin dito. Kompleto. May hardware. May madaanan ng pang lawn mower. Kompleto rito, that's good. Costco. Ang pag-grocery namin, mga ka-That's good, ay weekly. Dahil hindi kami nag-i-stock ng pangmatagalan dahil maliit yung ref namin. Maliit lang yung ref, tsaka mas maganda pag mga ka-That's good, yung para sa akin na weekly, para at least fresh pa yung mga bibilhin, di ba, mga ka-That's good. Kung pwede nga lang sana twice a week para mas presko pa yung mga gulay. Sabagay, ang mga karne frozen talaga, that's good. Tawag nila ay fresh frozen. Presko siya nung na frozen siya, kaya fresh pa rin siya. Ito ang orange. Kuha tayo. Nakakuha na ng mga ka-That's good. Ito laging inuuna, avocado. Tapos saging, tsaka kamatis. Ayan. Avocado yung pinaka-importante. Tsaka itong kara-kara orange. Ang sarap nito, mga That's good. Kara-kara. Dito lang sa Costco, mga That's good. Walang tingi-tingi na Hindi katulad sa superstore na pwede kang makabili ng isang pirasong mangga. Isang pirasong mga ganun. Dito hindi. Talagang isang pack na malalaki. Ito naman, mga tinapay. Ang sarap nito, mga ka-That's good. Ang kape. Hindi masyadong Itong mga croissant ka-That's good. Masarap to. Ito, mga That's good. Ayan. Pang-almusal. $6.99 ka-That's good. For 12 pieces ang laman niya. Tapos, yung mga ribs na mga ka-That's good. Dahil pag namamalengke kami, meron na kaming listahan. Ito, hindi, sa kabila yung mga ribs nandun. Grabe, ang lalaki ng pack nila. Mga That's good, ito 24 pero $24 pero ang laki, ang dami ng laman, mga ka-That's good. Sarap sa adobo niyan. Ito yung ribs, mga ka-That's good, na kinukuha namin. So, 2 tipak, mga ka-That's good. Ang laki. Talagang naiwan ko lang kung di ka pa magsawa na ito 21. 2 to, mga ka-That's good. Ayan, no? 2. 2 matatabang ribs. Tapos, magluluto tayo ng chicken curry. Mga That's good. So, kailangan natin ng chicken. Ayan. Ito kasing ribs, ka-That's good. Gagawin natin dyan. I-adobo ko yung kalahati, tapos yung kalahati sasabawan, tapos yung sinigang, ang sarap na, sinigang na ribs. Kailangan natin ng gulay. Ito chicken wings yan. Masarap kasi yung chicken curry, yung may legs, may thigh, ganun. Grabe naman, ang isang pack nila, 2 manok, mga ka-That's good. Yan ang sarap ng mga pang-steak.
Tsaka next week naman, steak naman tayo. Mga kadats. Yan. Ang lamig! Ang lamig na itong kuhaan ng itlog, mga kadats. Extra large. Ano itong extra large? Ang laki. Ito ang pinakamalit na itlog nila, mga kadas. 30 ang laman, $10.99. Yeah. 30 cents. Mag-pre-taste nga tayo. Oh yeah. How is he cooking it? Just fry? Just frying, yeah. Just frying in oil with some Yeah. little water. Pre-taste tayo ha, mga kadats ko daw. Raspberry. Haba ang pila, mga kadats ko daw. Self-checkout tayo. Hindi ko pa nasubukan yan. Puro self-checkout. Ayan. Dito kadats ko, pag na-scan mo na dyan, kailangan ipatong mo rito. Magagalit siya pag di mo pinatong. Yan. $3.99. Ba't tumaas ang saging ah? $2.59 na siya ah. Dati ano lang yan eh. $21.69. Yan ang mga kadasgod ang pang 1 week natin. Pero ano to kadasgod ah, wala pang vegetables. So lilipat tayo ng supermarket, maghanap tayo ng gulay. Ano pa lang to, siguro ito kadasgod tong karne. 1 linggo na itong ulam. Karne pa lang. 1 linggo na puro karne. Ayun, so palabas na tayo. Itong resibo, wag wawalain kasi i-check to sa exit. Bili muna tayo ng all-time favorite natin dito sa Costco, mga kadasgod. Yung tigwa 150 na sandwich nila. Sarap nito. Dito, order tayo, mga kadasgod. Ayan o. Beef hotdog and pop o kaya Polish sausage. Dalawa kunin natin, mga dasgod. Ito, beef tsaka fries, mga kadasgod. Ayan, $4.55. Pay for order. Attorney, yung card. Ayan, ganun lang, mga kadasgod. Tapos, order 114. Antayin natin na tawagin tayo dun. Order 114. Tapos, takbo! Ito, mga kadasgod, yung item na yan, lahat yan, kadasgod, ay umabot ng total na $78.72. Wala pa yung mga gulay natin. So, bibili pa tayo ng gulay dun sa superstore naman. Nakuha na tayo ng soft drinks. Pepsi. Ang sarap ng fries ng Costco, mga kadasgod. Para sa akin, mga kadasgod, itong fries ng Costco ang pinakamasarap. Ang sarap, oh. The best to, mga kadasgod. Tsaka yung hotdog nila, ang sarap niyan. Itong hotdog, tapos itong drink, $1.50. That's good, $1.50. Ito naman, $2.50. That's good. Ang sarap naman kasi nito, mga kadasgod. The best yan. The best yan, mga kadasgod. Sarap nito, mga kadasgod.
ubos na mga ka-That's Good. Pero itong Pepsi, pangalawang hirit na to mga ka-That's Good. Unlimited ang Pepsi kaya That's Good. Kung kaya mong ubusin ng 3, 4, bahala ka sa buhay mo. Kuha ka lang dun sa kuwaan. Natapos na tayo, sarap. Ito mga ka-That's Good, i-check nila dyan sa exit. Walang kawala rito. Kung meron na ibulsa na saging, makikita nila mga ka-That's Good. Ayun mga ka-That's Good. Mas mainit na sa labas kaysa sa loob. Sana tayo sa kotse. Ang init. Wala na yung winter. Mainit na. Dito sa Costco, That's Good. Hindi mo lalagyan ng $1 yung cart nila. Hindi yan pinapasukan ng $1. Kuha ka lang.